magandang umaga sa inyo mga lamat ng YouTube. Welcome dito sa Saro TV channel. At ngayon, meron tayong unboxing ng Fantech HG11 Captain 7.1 gaming headset. Bale, na-purchase ko to sa DC's Online Hub. Bale, maraming salamat DC's Online Hub. Ililink ko yung page nila sa description later nito. Pwede nyo silang i-check. Makikita nyo sa video yung white yung kinuha kong unit. So, meron tayong paperworks and then wala na. Yan, nalabas natin yung box. So, upon checking. So, ito yung 50mm driver with Fantech logo. Umiilaw yan kapag kinabit nyo na yung USB cable na sobrang kapal. And then, ito yung mga volume knobs, light and mute button, and yung USB. Then, ito yung luma kong headset, di ba? Warak-warak na. So, yun. Okay na okay siya. Okay, so yun yung unboxing natin nitong Fantech Captain 7.1 HG11. Bali, testingin natin siya kasi ang base doon sa ibang reviews, maganda naman daw yung sound quality niya. Malakas yung bass, tapos yung mids and highs, okay naman, hindi naman siya muddy. Tapos yung quality ng microphone niya, mukhang okay naman, mukhang swabe naman. Kasi gamit ko condenser microphone eh. Siyempre, hindi ko ipagpapalit yon para sa sa omnidirectional na microphone. Susukat natin siya kasi ang pagkakakita ko dito, ganyan makapal yung cushion niya eh. So para siyang yung Razer Kraken. Yun yung sa unang tingin, yun yung nakikita ko dito sa headset na to. Tapos ayan na siya, nakabit na siya yung USB niya. Tapos itong controller, nandito yung light. So yan yung off. Mas tingin ko ito yung breathing eh. Color cycle to. Color cycle. And then yung individual colors na. So dahil yan, red tayo red. Volume controls and yung mute button nandito na rin, so pwedeng handheld na siya. Fit ko kung maganda yung maganda yung pabigat ba or what, or similar nga ba siya sa Razer. Yun lang yung basehan ko ng mga big ear cuffs na headset, yung Razer. Kasi dati Razer ang brand na go-to brand ko. Lately, hindi na makatarungan yung pricing ng Razer Tapos lumabas tong mga mga budget option sa headset na hindi budget, hindi tinipid yung quality ng parts. Okay, fitting time. Bendy siya kasi aluminum to eh. Yan Aside from dito, medyo makapal yung foam niya, saka yung pleather. Ito, pleather siya. Kaya white yung kinuha ko kasi white yung keyboard ko. Wala lang, niligo sa white. Ayan. So, sa unang suot, titignan ko muna yung viewfinder. Sa unang suot, siya, parang mabigat, pero hindi siya ganun kabigat sa totoo lang. Lightweight siya. Para siyang Razer Kraken. So, yun. Medyo mukhang malaki lang. Isipin nyo na lang, malaki yung mukha ko. Walang pag-deny doon. Mag-i-include na rin ako ng microphone audio test nito para magkaroon kayo ng idea kung gaano kaganda or kapangit or kayo na mahumusga nung audio quality nitong microphone. Yung 7.1 surround niya, okay naman kasi bago ko sinut tong part na to ng video, nag-test na ako ng Dolby 7.1 surround test for headphones. Lilink ko na rin sa baba para pagka bumili na kayo ng ganito, ma-check nyo rin para sa sarili nyo. Testing. Clap. Nakita nyo yung nasa likod. Ito yung microphone quality ng Fantech HG11 Captain 7.1 gaming headphones. Maraming salamat nga pala sa DC's Online Hub. Sobrang bilis lang ng transaction kasi for the past few days naghahanap ako ng replacement headset kasi nga itong headset ko bukod sa tanggal na yung ear cups, sira na rin yung microphone and then hindi na maganda yung hindi na okay yung quality ng audio niya. Kumbaga, nagsa-static na siya, may ground na siya ng konti, tapos kailangan mo pang i-adjust yung volume na para magpantay yung left and right channel. Pero, yun nga, kailangan na siyang mapalitan. Although, kahit ganun yung nangyari doon, nagawa naman niya ng maayos yung role niya. Lalong-lalo na sa
pag gamit ko ng computer. Ayun. Maraming salamat sa DC's Online Hub na doon ko siya pinurchase. Purchase to, hindi to sponsored by Fantech, pero kung gusto mong sponsor ng Fantech on the next video ng kahit anong review product, okay lang 'yun. Maraming salamat. Ulit sa DC's Online Hub. Dito lang yan sa Marikina. Ipopost ko yung link ng page nila. Madali silang mag-reply. Sobrang mabilis din silang mag-deliver ng mga orders ninyo. Okay? Yun. So, ito yung audio quality nitong microphone na to. So, omnidirectional siya, meaning lahat ng nakapalibot na sound sa kanya, dun sa microphone, maririnig niya, marireceive niya. So, kunyari, o kaya yung mga pa, mga ba, mga sa, ta, pa, test, mic test. Yung mga punchy na letters, medyo iwasan na lang natin. Siguro ilayo na lang natin ng konting ganyan. Yan. Siguro yan, pwede na yan. Nakikita nyo naman sa recording natin, gamit ko Audacity, pwede nating pang-record ng audio. So, yun. Kayo na humusga, kasi para sa akin okay siya. Pero syempre, iba pa rin ang quality ng condenser microphone sa mga ganitong headset microphones. Okay? So, sana nakatulong yan. Okay, so hanggang dito na lang muna yung video. Maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo yung video na to, click nyo yung like button. And then, kung gusto nyo pa magkaroon ng kasunod ng mga videos na katulad nito, mga unboxing, mga mabibilis lang, mga straight to the point unboxing lang, click nyo na rin yung subscribe button sa baba. Malay natin, Fantech. So ayun, kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Kung may tanong kayo, comment down below yung mga tanong ninyo kasi sumasagot ako most of the time. Hindi man real time, pero sumasagot ako sa mga queries nyo, mga questions nyo sa comment box. Maraming salamat sa panonood. Recommended siya. Promise. Alam nyo na yun.